Guys, share ko naman sa inyo itong aking buttered garlic shrimp. Sobrang dali lang nitong lutuin, guys. Simulan natin yan sa pagtanggal ng bituka. Gamit lang ako ng toothpick para matanggal yan. Pagkatapos niyan ay hugasan ng mabuti. Tapos dito naman sa kawali nagtunaw ako ng butter. Tapos nilagyan ko na ng bawang. Haluin lang yan hanggang maging aromatic na. Tapos ilalagay ko naman ng hipon. Hahaluin lang yan. Nilagyan ko na rin yan ng sili, isa lang. Tapos hinati ko sa gitna. Sobrang ahang naman kasi yan, guys. Tapos nilagyan ko na ng ketchup. Tapos itong hot sauce. Tsaka hahaluin. Timplahan naman ng paminta tsaka ng asin. Lagyan na rin ng konting betchin. Tapos yan, haluin lang hanggang sa maluto na. 3 minutes lang yan, luto na. Mabilis maluto ang hipon. Yan, sali na sa serving bowl. Syempre, kanin is life. Ayan, gagawa naman akong turmeric rice. Nagisa lang ako ng bawang at sibuyas, tapos nilagyan kong turmeric powder. Tapos sinunod ko na itong mga bahaw na kanin. Ayan, halo-halo na yan, guys. Tinimplahan ko na rin ng asin at saka ng konting paminta. Halu-haluin lang yan. Tapos, ayan, goods na rin yan. At ayan na, luto na, guys. Tara, simulan na natin ang ating pagmumukbang. Pangalawang beses ko pa lang itong magpapakita sa inyong kumakain sa harap ng camera. At sana manood kayo, guys. Tara, let's eat! Binibilisan ko ang kain ko dito kasi marami pa akong gagawin. At ayan na, guys. Salamat sa panonood. God bless you all.